guys, it's Michelle B and hi guys, welcome sa YouTube channel. Hello, kamusta po kayo? Cute, ano? Good morning. Ay, hindi pala good morning guys. Tanghali na. Huwag pasensyahan nyo na yan, magkalat, magulo. Oops. Wait a minute. Guys, nakamisakyan and ito, nasuot niya na yung ano, nilinis pa siya. Rafael, wie ist das Wetter heute? Warm oder kalt? Warm oder kalt? Kalt. Sonne oder bewölkt? Wolken. Wolken. Grau. Zin. Wat je bienen? Wacht even. Je dikke bienen. Was dit ik binnen gemaakt? Wat had je gemaakt met papa? What? We like to watch you, baby. Don't you like to do that? Ah, that's wrong. Sige mo. Ah, piti. Don't want you, baby. Don't you need me like I need you now? Tonight go crazy. Oh, God, just make me out. Ah, piti. Ay, piti. Nandito na pala kami sa Court Park. At ang amin dito, ano guys, yung pinipilahan na Wurst. Ayan, no? Charot. Yan yung aming papa. So, yes. Kain muna kami dito aming gusto dito na ano, mahabang sausage. Tapos, saka kami mag-ikot-ikot. Which, kumain naman kami ng almusal kanina. But, we like this. Maybe you can sit that, Rafael. Tapos ayun ang pinipilahan guys. Gusto! Ikot-ikot pala to. Perfect! Ani? So. Wee! Wow! Kinasakay ko sa isang ano lang. Isang ikot lang. Okay na yan. Wow! Parang ang baliw. Wow! So why drag? Genau. Du musst dein ausziehen, ja?
This is Rafael's buy. Oh, what is this? Do not buy. Huh? Do not. No, Chocolate. Rafael buy. For the bread. For Nutella. Ah, this is for the bread? Yeah. This is not for the, like, for example, you eat, maybe like this You one. can also. Oh, what's falling here? Also, this one. For cleaning. And more. Okay, Mr. Rafael. Mr. Rafael. Ada salami. This is mine. I have my bubble milk tea. Yakult. Oh, finally I have Yakult. It's a very long time I don't have Yakult. And I have kangkong. Oh, I hope you will. Okay. I will make sinigang tomorrow, guys. Bili ako ng ano. Sinigang na. Isisigang ko na lang, guys. Magsisigang pala ako, guys. Kasi nakabili ako ng bangus. Tapos, magsisigang ako bukas ng, gusto ko magsigang ng bangus ng ano na lang siguro. Kasi na akong ano. Char. Ayan lang siya. Ano ito? Itlog. Brown na itlog. Walang ano, white. Ito sa bilhan namin ng lettuce. 7, 8, 9, 10. Bas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, naku guys. Ang dami namin inikutan. 7, 8, 9, 10. Ang dami namin inikutan. Muna pinuntahan. Malas. Ja, Rafael, ja. Rafael hat Spiel was gemacht. Ha? Malas. Rafael hat Spiel viel. Oh, da, bitte deine Tasche, ja? Alle Tasche, ja? Ito binili ito ni Rafael. Oh, später, ja? Später, bitte sitzen, da Michel kommt gleich. Warte. Bili ako ng malalaking ano lang tubig para yan na lang ang akin tubig. Bumili pala kami ng pang ano guys, pang ano sa aming sasakyan, lagayan ng phone holder. Oops, tara na natin ito, walang may ito. And then, si Rafael, gahapon pa siya nagsasabi na kailangan, gusto na niya bumili ng medyas. So, ito, ewan ko sabi, ito nakita niya. Pupunta kami ng, ng TK Maxx. Tapos, gusto niya, daw, hellblau graw. Na may punkte. Kaso, hindi naman ito punkte. Ayan. So, ito yung napili niya. Sabi ko sa kanya, kung sigurado siya. So, oh, Rafael, that's the Are you sure that's good? And then, guys, may nakita ako doon, guys. So, ano lang, 650 euro lang dress. Sa TK Maxx. Ow! And then, doon nagpunta kami ng Pick & Clottenburg. May nakita din ako. Pero ito, guys, is from the Only.
Naka-sale din siya, guys. Guardate, guardate. From, ano guys, Okay. from 34 to 10. Dress. Hindi At peros, okay? Ang talit ito so. Ano ba tayo? 175. Nee. Worden erst nach früher Brot. Du kannst es früher eingeholt haben. Du lässt es eine Pappe, leg mal schicken. Also. Update. Kanina, nag-ano kami, kumain kami, di ba? Tapos ngayon is, gabi na. Which is, gabi naman yung kanina, guys. Parang, hindi pa naman masyadong gabi. Alas 4 o mag-alas 5, ganyan. Tapos, di ba kumain kami nung parang manok, ganyan. Nabinili namin doon. Parang ano, okay naman yung kanyang lasa, ganun. Tapos, after noon, nagsalang na ako ng mga labahin ko. Ngayon, kita pagsampay na ako ng labahin ko, guys. Alam mo kung anong oras na? Alas 9 na. At, ayun, nakaramdam ng gutom, nagluluto kami. At dumating pala guys yung kasi ito yung aking ticket to guys sa bus or sa train, ganyan, something like that. Kasi nga, meron akong app na yung inano ng aking Jusawa. Kaso lang minsan nag-ano sila na, tawag ito, kakaroon ng something yung application, something like that. Ilang beses na nangyari sa akin yun at bigla na lang hindi ko mabuksan. Shopsen. Neptuni Shopsen. Diakoni Shopsen. Uranusni Shopsen. Neptuni Shopsen. Diakoni Shopsen. Kaya sabi niya, kuha na lang din niya ako ng card na lang daw para hindi ako mag-open ng phone. So, kaya nandito na guys, tumating na siya yung aking card. Ito na siya guys, tumating na yung aking ano. Tan tararan tararan naran tarirariraran tariran raran. Aba, matagal-tagal pala ano nito. Ang expiration date niya is 2029. Ano ba ngayon? 25? 4 years din. Ayan. So, dito yung kanyang ano. Punta. Okay. Diba? Ayan. So, igaganon mo lang ito guys, itap doon sa may driver, tapos mag-appear na doon yun sa ano nila. So, ayan. Ito na yung aking gagamitin.
Yan, dito lang kayo mga ako ng asawa ko guys. Para ano, tapos kinancel ko na yung ano. Kasi pag nasa app ka, pag saka online ka din, kasi sa online ka, ayun, tapos, ayun, inano ko na. Ito, terminate na yung ano ko doon. Kasi monthly automatic kasi yung asawa ko pag ganun. So, ayun lang guys ang ating vlog ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Ayun lang yung aming simple date. Charot. Pumunta lang kami ng, ng Fort Park. Tapos ikot kami. Napunta kami ng Soulfish. And namili kami. Lahat na naikotin namin. So, ayun guys yung ating vlog ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Thank you so much for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us all. Thank you, thank you.